Hi guys! Good evening everyone! Ayan, nandito na naman ako and tonight, mag-demo lang ako kung paano ko ginagamit yung ating beauty wand. Yung beauty wand po ng Beautederm. Okay, ano ba yung beauty wand ng Beautederm? Ito yan. Ayan po siya. Yan. Gold Skin Contour Bar. Yan po. Ito siya. So, tingnan natin kung ano laman. Yan. Meron po siyang instruction nito. Yan. And then, andito yung ating beauty wand. Yan siya. So, ito siya. Ayan si beauty wand. And meron siyang lagayan. Ayan po yung kanyang lagayan. Alright. Okay. So, tonight, gagamitin natin to. Pero last natin siyang gagamitin, ha? Okay. Ano ba ang mga nilagay natin sa face natin tonight? Ayan, of course, ang nilagay ko sa face ko, ito po. Yan siya. Ang ating toner, of course. Ito yung toner na namamalat. Okay, after that, naglagay tayo ng Solil, of course, my favorite. Yan. And after Solil, naglagay ako ng ating serum. Yan yung serum natin. Yes. So, si Christox serum. Beautederm din po yan, ha? At last, ang ating, of course, night cream 3 or ito yung tinatawag nating anti-aging cream or ang ating collagen. Yan po. Alright. So, paano natin siya gamitin? Okay? Alright. Ito, ginagamit ito, okay, everyday. Last, yung pagkatapos mo nang nilagay yung cream 3 mo, pwede mo siyang gamitin. Pwede itong gamitin sa umaga, pwede rin siyang gamitin sa gabi. Depende sa'yo kung gusto mo. Basta as long as 2 minutes, gamitin mo siya. Yan siya. Para saan nga ba ito? Ito po is pang tightening ng skin. Okay? Alright. So, ayan siya. Andito po yung on and off niya. Kita nyo siya. Andyan. So, i-try natin, ha? I-on natin. Ayan siya. Yan. So, ito po pang tighten ng skin. Kasi tumatanda na tayo, di ba? So, nagsasag yung skin natin. So, kailangan natin i-tighten. So, paano siya gamitin? Ayan. Pataas. Ayan. Pang-tighten po yun ng skin. Nagre-reduce din po ito ng wrinkles. Kasi, di ba? Tumatanda na tayo. Nagkaka-wrinkles tayo. So, maganda siyang gamitin. Tapos, sa kabilang side naman, grabe ang sarap niya kasi nagbabibrate po siya. Okay, nagre-restore din to ng skin firmness. Ayan. Tapos po, nagre-reduce po rin ito ng mga fats natin sa face. Kasi usually may mga fats tayo, di ba, sa face. Yan, so nagre-reduce din siya ng mga fats natin sa face. At nagpro-promote din po siya ng anti-aging. Ayan, nag-firm at contour din siya ng face natin. Ayan, yun ako makita nyo, diba? Ayan, tapos sa may mata, sa ilalim. Ayan, no, sarap. Tapos, huwag nyo kalimutan yung neck, Sobrang ganda nito talaga, as in. Alam niyo yung mga gustong magkaroon ng V-shape dyan na face, ayan yung gamitin nyo. Nakaka-V-shape po ito. Yan, pataas ulit. Yan. Ugaliin po natin tong gamitin everyday, at least 2 minutes. Para nakaka-relax din yung face, yung blood circulation, yung sagging ng skin natin, ayan, at para ma-tighten din po siya. Ayan. So, kung tapos na tayo, don't forget to clean, ha? Pwede nyo po siyang hugasan, tapos i-dry nyo siya. Pwede nyo siyang gamitin ng wet tissue at ilagay nyo ulit siya dun sa lalagyan niya. Ayan. So, ayan lang po yung gamit ng ating Beauty Wand by Beautederm. Ayan. Kung may mga tanong po kayo, you can message me or PM me in my page, Beautederm Korea _anyonghaseyo. Ayan po. At kung may mga tanong kayo, message nyo lang po ako dun. Please don't forget to subscribe to my channel. Sa susunod po ulit. Bye!